Para sa'yo, siya ang lalaking may pinakagwapong muka. Ang lalaking inakala mong mananatili sa tabi mo sa lahat ng pagkakataon. Maging sa oras man ng iyong kasiyahan o kalungkutan. Pinanghawakan mo ang kanyang mga pangako na hinding-hindi ka niya iiwan, lalo na sa tuwing nagtatagpo ang inyong mga mata. Naniwala ka sa kanyang mga mabubulaklak na salita na ikaw ang matagal na niyang hinihintay. Nanatili kang tapat sa pangakong magsasama kayo hanggang sa dulo. Ngunit hindi ba't nakilala mo na siya? Nagtataglay pala siya ng pusong mabilis magbago ang pintig. Halos ipagtulakan ka na niya palayo at halos ikawasak mo yun. Subalit sa kabila nito, pinipilit mo pa ring bumangon tuwing umaga. Pinaniniwala mo ang iyong sarili na ayos ka lang, basta't alam mong ayos din siya. Patuloy mo pa ring inaalam ang kanyang kalagayan. Nananalangin na sana ay nasa mabuti siyang kalagayan sa kabila ng pagdurog niya sa iyong puso. Nagbulag-bulagan ka sa kanyang kaangasan. Ang hambog na pag-uugaling tila kaya niyang paikutin ng mundo sa kanyang mga daliri. Nilunok mo ang lahat ng pait mula nang mamutawi sa kanyang mga bibig ang salitang paalam. Ang kalungkutan mo ay naging kalungkutan ko rin noong hindi ka na makasumpong ng mga sagot mula sa kanya. Hindi nabigyang linaw ang bawat mong bakit. Ang iyong kapighatian ay kapighatian ko rin habang pinagmamasdan kitang tahimik na lumuluha. Pilit tinatago ang iyong mga hikbi upang hindi niya marinig. Hindi ka man lang nakatanggap ng paumanhin mula sa kanya. Nagpatuloy ang kanyang buhay habang ang sayo ay tila huminto. Umaasa ka pa rin umaalingaw ang iyong pangalan sa kanyang diwa. Ngunit ang totoo ay nilimot ka na niya. Inakala mong bukod tangi siya hanggang sa nabuo ang ideya sa iyong matigas na puso na ang lahat ng lalaki ay pare-parehong mapanakit. Lalo na nang malaman mong may ibang babae nang nagpapakasasa sa init ng kanyang mga yakap. Pinulot mo ang bawat piraso ng iyong wasak na puso upang subukang buuing muli. Habang siya ay bumubuo na ng bagong pangarap na hindi ka kasama. Pinipilit mo pa rin pasayahin ang iyong sarili. Iniisip mo na kahit durog na ang iyong puso, may bahagi pa rin itong nananatiling pag-aari niya. Mataas pa rin ang tingin mo sa kanya. Para sa'yo, siya ay kagalang-galang at napakarangal. Isang lalaking kayang diskartihan ang lahat ng pagsubok sa buhay. Katulad mo ang ibang kababaihan na napapalingon sa bawat paglakad niya. Tila nagiging marangya ang bawat silid na kanyang papasukin. Sa iyong paningin, tila lahat ng sugal ay kaya niyang ipanalo. Ngunit ayaw mo mang aminin, nararamdaman mo na ang katotohanan. Hindi ka na niya mahal. O mas tamang sabihin, hindi ka niya kailanman minahal. Bulag ka kasi. Ako ang totoong nagmamahal sa iyo. Ako ang totoong nagmahal sa iyo. Gayunpaman, kahit alam kong hindi mo kayang suklian ang pag-ibig na to, hinding-hindi ko hahayaan na malugmok ka sa kasawian. Hinding-hindi ko ipamumukha sa iyo na ang pananatili sa tabi ng taong hindi ka mahal ay isang kabaliwan. Dahil ginagawa ko rin naman yon. Ang pagkakaiba lang natin, ang pag-ibig mo sa kanya ay alam niya. Samantalang ang pag-ibig ko sa iyo ay inilihim ko lang. Naniniwala akong balang araw ay magiging maayos ka rin. Tutulungan kitang muling maging malakas hanggang sa handa ka na muling umibig. Patutunayan ko sa iyo na may isang lalaking handang alalayan kang makatayo. Kahit ang kapalit nito ay ang sarili niyang pagbagsak. Ako yun Ayaw mo lang tumingin eh. Ngayon ay tila malakas ka na. Naitanong mo pa nga sa akin kung kumusta na kaya siya. Umaasa ka na sana ay ayos lang siya. Na baka nangungulila rin siya sa'yo. O paano kaya kung muli kayong magkita? Seryoso ka ba? Kinukumusta mo ang taong nanakit sa'yo? Samantalang hindi mo man lang itinanong kung buo pa ba ako?
Sa kabila ng lahat ng sakripisyo at mga lihim na ginawa ko para sa'yo, tanggap ko nang masasaktan mo ko ng paulit-ulit. Pero ang muli kanyang saktan, siguradong hindi na yun mangyayari. Tinanggal ko na ang bawat pagkakataon na mayroon siya para muli kang saktan. Kaya yung dinadalangin mo na sana ay ayos lang siya. Huwag kang mag-alala. Maayos ang pagkakalapat ko sa kanya sa ginawa kong hukay. Kung saan ko siya ibinaon. Hindi ka na niya muling masasaktan. Ayos lang siya. Ayos na ayos.